birthday ng asawa ko. Kahit nasa malayo siya, celebrate pa rin kami kasi lockdown yun eh, wala. What's up guys? Happy mukbang! Narito kami ngayon, espesyal ang mukbang namin kasi birthday ng asawa ko. Kahit nasa malayo siya, kasi lockdown yun eh, walang ano. Happy birthday! Birthday Mrs. Ipag ka lang dyan. See you soon. Happy birthday. I love you. At saka yung handa namin, kunti lang. Ano to? Kalderetang baka. Saka Manok. pritong manok, buong pritong manok, Tayong cake. Korean style. Kain tayo guys! Kain! Dito mo naman na yan. Baka mahulog eh. Hindi yan. Yan, saka ba? Siya magala yung camera. Ayan nga. Kain tayo guys! Hot and spicy, regular. Tara, kain tayo. Alin yan ang regular? Yan yata eh. Ito ang regular. Ito yung spicy. Kain tayo guys. Hindi na crispy. Kain guys! Ulat pa. Ano? Sabi ito, ang namnam. Kalderetang dinosaur. Sa Pinas dyan, huwag na kayong lalabas para balik ano na yung ano natin, buhay. Tapos na lockdown. Tambalin ang kaldereta, masarap. Sarap yung manok. Maliit.
Sarap ng kaldereta. Kung gusto niyo ng ng recipe nitong manok tsaka kaldereta na ginawa namin, comment na kayo. Comment down below. Pusin natin to. Ano na paharap? Hindi. Ayos ah. Kala ko ito. Maharang din yung kaldereta. Or di ganun kaharang. Kunti lang. Mahirap ang buhay, tambay lang sa bahay. Kain tulog. Sino? Sarap man ako. Masarap yung Korean style na manok. Paano pag ano nito mga ingredients niya. Comment na kayo kung gusto niyo ng gusto niyo ng mga ano nito, recipe nito. Comment na kayo. Bibigay namin. Ano ba? Rice pa more, only rice. Sarap talaga pag medyo maanghang. Lalo na ano mo. Sarap kumain. Sabit, mga bulwak eh. Yeah. Sarap manok guys. Crispy pa siya. Sa inyo ulit eh. Happy birthday sa asawa ni Paring Neil. More birthday to come. Gold health always. Bakit ginagawa mo yan? Maubusan ka na. Binaliktad na. Pag masarap pagkain, Mao. Nakakalimutan namin naman. Kain sin. Balik sa pagkain. Balat. Sarap ligid mag-soft drinks. Alright. Parang may kira. Ah.
Masarap pag Pepsi ang sinasabaw. Hmm. Matamis-tamis. Ang Pag sinasabaw Pepsi, Ah. hindi Sprite. Matamis-tamis siya. Sabi niyo kaldereta. Kasi mas masarap yung Pepsi talaga. Marami siya. kain guys. Ganda kayong kanin oh. Ito na ako. Atak. Sabay dighay ng malakas. So, Oh, manok pa. Bread. Pinagpawisan rin. Sorry. Manok. Ubusin nyo na yan. Kung hindi kayang maubos. dami. Ang muna sa akin pag walang kanin. Ako. Hindi nga siya naman.
Mga kabayan dyan, ingat-ingat. Huwag nang lumabas. Mahal multa. Huwag nang huli. Kahit saan sulok man ng mundo. Para balik normal na tayo. Hinahangan suporta sa DSWD. Punta na tayo ng SWD. Gusto ko ba to? May kandila pa rin. Wala. Kaya happy birthday dito eh. Walang mga ano. Hindi pa rin retailing. Hello, Brad. Yan. Ano mo? Malayo. May soft drinks pa dun eh. Kunin ko. Ayun, no? Ayan mo. Malayo, hindi mo. Sabi mo, wala na. Busog guys. Eh. Okay, kain ka. Breast na pala ito. Hindi na. Bukas. Hindi ito makain ng cake eh. Tikman ko na lang. Hindi. Ano ba yun? Busog na kami guys. Mm. Ay, slice muna natin pala yung cake. Abot mo ba dyan, Brad? Aray po nga siya. Kasi may camera. Hindi, kabayan mo. Maraming sama. Nice cake, mga kabayan. Happy birthday. Kabay. Sige na. May karton na sa ilalim. Meron palang karton sa ilalim eh. Hindi lang nakita. Ganito lang sana kanina. Kaya nga. Nakalagay lang sa nila yan. Okay. Kain tayo ng cake. Happy birthday. Sarap ang pagpapanggal umay. Black Forest to. Black Forest to. Hindi ah. Ito. Brown. Brown ba yan? Yung pangalan eh. Ang galaw. Baka ano ka na lang eh. Sarap ng cake. Mag-uman yan, pampinali. May pampinali yung magsasalita.
Michael, antok na eh. Yan, busog lang yan. Pabusog na. Pungay na. Guys, wag nood ng nood. Like and subscribe naman. Hindi po rin nood ha. Please like and subscribe. Comment down below kung ano masasabi nyo sa mukbang namin ngayon. Tapos kung may mga gusto kayong mukbang namin, comment nyo lang sa baba. Mababasa din namin yun. Thank you for watching guys.